Gawa tayo ng chicken nuggets pare kasi di ba kaka-cordon bleu lang natin. Diba? So kukunin natin yung mga natutunan natin doon tapos gagawa tayo ng chicken nuggets and fries pare. Yun. Meron tayo 1 liter ng tubig dito. Tapos gagawa din tayo ng mabilis na brine. Usually kasi yung brine pinapakuluan pa, 'di ba? Ito hindi natin pakukuluan. Yan. Naglagay ako ng 50 grams na asin, tapos may konting paminta na hindi ko sinasadya. Hindi ko alam ba't mayroon yan. Tapos imbis na pakuluan natin para matunaw yung asin, kasi kailangan pa natin palamigin yung bago gawin brine. Blender na lang natin, ganun din naman yun. 1 kilo na chicken breast na i-cube lang natin. Again, tulad nung ginawa natin doon sa cordon bleu. Ewan ko kung napanood nyo na, kung hindi pa, Panoorin nyo na. Ano ba hinihintay nyo? please. Kapag nahiwa na natin yung mga manok natin, kuha tayo ng roughly 70% nitong buong manok natin at ilalagay natin dito sa brine pare. Ito. Bakit? Kasi para lang mas juicy siya ng konti. Kasi sa cordon bleu natin, okay naman siya. Pero feeling ko, mas madadagdagan lang nito ng texture ba. Yung ating, kasi gusto natin nuggets juicy. Siyempre. Diba? Ba ayaw ng juicy? Ngayon, ayan, yan na siya. Set aside natin. Ito, tulad ng ginawa nga natin sa cordon bleu natin, ipipaste natin to. Ito ang gagawin natin pandikit nung karne. Ito, dito lang to for siguro kahit 30 minutes lang, okay na. O 1 oras kasi maliliit naman yung hiwa niya, diba? So, ito na nga yung food processor natin. Lalagay natin dyan yung remaining natin na manok. About 30% ng total mixture natin. Lalagyan lang natin ng konting asin. Konti lang. Para lang matulungan yung paglagkit niya. Ganun lang. Alam nyo na yan. Yan. Ang lagkit niya na. Ayaw matanggal. Pero ganyan lagkit ang hinahanap natin. Paste na talaga siya. So, set aside muna natin to. So, gagawin natin yung isa natin gagawin which is fries, pare. Uy, my goods. Baliktad. Nahuli yun. Nakuha yun. So, syempre, dahil may nuggets tayo, may fries din tayo, pare. Uy! Gumawa na tayo ng french fries dati sa ano natin, sa channel natin, yung sobrang habang proseso. Yes. Tapos may mga nagko-comment doon, pwede naman daw paikliin. Basically, sinasabi nila, hindi na daw kailangan yung overnight na babad. Subukan natin yung mga sinasabi nila. Dahil gusto nga natin gumawa ng medyo fast food fries. Hindi ganito yung fast food fries ha. Kasi ang fast food fries, medyo compound na yon. Hindi na siya purong-purong patatas. Etong sa atin, oro pa din, oro. Okay, siwain lang natin siya ng... kasi laki ng fast food fries, pare. Ay, mga ganyan naman siguro yun. Mojos. Mujo samputa. Ayan may oklo hanggang gitna. Assume lang natin na walang bulok yan. Mamaya naman tatanggalin ko yan. Uwe! Sinungaling! Papakain ko sa'yo. Saka ngayon natin tatanggalin yung mga oklob. So yun yung fries natin. Hiwain lang natin ng ganyan lahat. Kala kasi ng iba, sobrang libog ko eh. Oh, Ang totoo, for the vlog lang naman. comfortable. For the vlog lang. So, mabait ka. Bait ako. Virgin pa nga ako eh. Ang virgin ka pa? Talaga? Saan? Sa tenga. Tapos ngayon, ang gagawin natin, yung mga nahiwa natin patatas, huhugasan natin pare. Yan. Hugasan lang natin to para matanggal yung excess starch. Para lang, siguro, ito na yung ginawa rin natin to dun sa fries natin dati. Pero hugasan lang natin na mas mabuti kasi nga, hindi natin ibababad to. Ayan palagay ko okay na to kasi clear na yung tubig niya. Diba? Tayo sa kalan, pare. So, meron tayo ditong kumukulo ng tubig na medyo hininaan ko ng konti. Tulad din sa dati natin video, lalagyan natin ito ng vinegar. Konti lang. Tapos ilalagay na natin yung fries natin dito. Yun, kung hindi nyo napanood yung video na yun, ang dahilan kung bakit natin nilalagyan ng vinegar ay para mas flexible siya. Maluto siya basically nang hindi nagkakadurog-durog. Hindi napuputol, di ba? Kasi pinapatibay nito ang pectin na naturally occurring sa mga patatas. Pectin. Ano yun? Basta nasa patatas yung Google nyo na lang. Nabasa ko lang yun eh. After mga, hindi ko na alam eh, kung gaano katagal na to. Check nyo na lang. Basta ang kailangan, luto siya, pero hindi siya nagkakaputol-putol. Kung may magkaputol-putol na konti, okay lang yun. Hanguin na natin to. Kasi kailangan natin palamigin to bago natin iprito mamaya. So, ito na nga yung manok natin na tinanggalan ko na sa brine pero hindi ko siya hinugasan. Usually kasi hinuhugasan yan para matanggal yung alat sa labas. Pero ako hindi na, para hindi ko na siya lagyan ng asin. Kailangan nating ilagay dyan ay
Paminta na lang. Huwag masyado marami kasi ayaw naman natin ng maraming tuldok-tuldok dun sa nuggets natin. Kaya yung iba na ginagawa dyan, white pepper. Kasi ilalagay natin tong giniling na manok natin, pare. Uy! Paste, chicken paste. Tapos, lalamutakin lang natin to tulad din ng ginawa natin dun sa cordon bleu. Diba? Hanggang lumagkit siya ng todo. Kasi gusto rin nating madurog yung mga manok na yan, pero ma-retain niya yung fibers. Pagka ganyan na siya kalagkit, yan o, yan. Okay na yan. Pwede na nating i-shape to. Tapos, i-bread natin. Tapos, prito na natin. So, bago tayo magprito at mag-bread, syempre, gagawin muna natin yung parang breading natin and butter natin. Meron tayo dito, syempre, bowl. Diba? Talagyan natin ng 2 itlog, pare. Talagyan natin ng cornstarch. Ito tayo ng all-purpose flour. Pwede rin dito, gamitin yung yung tempura butter na ginawa natin dun sa tempura video natin. Pero ako, ito ang gusto kong gawin para sa nuggets. Kasi ayoko siyang medyo, super crispy. Sakto lang ba? Lalagay kayo ng chicken powder. Yan. Paminta, konti. Tapos tubig. Sa tubig, tatansyahin nyo lang din yan. Hanggang makuha nyo yung tamang consistency. Maglalagay din tayo dito ng around 1/4 or 1/2 teaspoon ng baking powder. Pero ilalagay nyo lang to kapag isasalang nyo na. Kung trip nyong i-set aside muna to, huwag nyo muna lagyan ng baking powder kasi mababawasan yung yung pagbubula niya. Kasi once nag-contact na sa tubig yan, nagsisimula na mag-release ng gas yan. Okay na yan? Dapat pag nilagay nyo to, yung mantika nyo mainit na tulad namin dito. Pakita mo. Meron tayo ditong bowl at lalagyan din natin ng parang pinaka natin, dry mixture natin. Meron tayong all-purpose flour dyan, tsaka konting cornstarch. Lalagyan natin ng again, chicken powder, pero konti lang. Ayan. And ito yung manok natin. Ito yung butter natin. Ito yung dry mixture natin. Una natin gagawin is, ayan, medyo malagkit pala yung manok na yan. So, mas maganda na meron kayong tubig. Nakatabi, sasawsaw. Di pala kita. Basta may tubig kayo dyan. Sasawsaw nyo yung kamay nyo sa tubig. Yan. Tapos saka kayo kukuha ng portion nyo na feeling nyo ay okay sa inyo. Feeling mo ba iyan okay sa yan? Oo! O, dilagay na natin yan dyan. Tapos, takpan agad natin. Yan. Ganun ulit, basa. Takot. Medyo malalaki. Mas maganda medyo malalaki, syempre. Para mas juicy yung loob niya. O, syempre, mas enjoy pag malaki. Siyempre! Diba? Siyempre! Yan. Tapos, ganun ulit. Tubig lang ulit. Yan, lagay nyo dyan. Takpan nyo agad. So, eto na yung manok natin na merong harina and cornstarch, yung dry mixture natin. Tapos, eto na yung butter natin na kung mapapansin nyo nga, nagsimula ng bumula, pare. Pakita mo nga. Tapos, ipa-flat lang natin ng konti para at least pantay yung luto niya. Tapos, sasawsaw na natin dito. Pagkasawsaw, dahan-dahan na kasi turog to, pare. Laglag nyo agad doon. Mas mabilis, gawin nyo yun sa lahat ng manok nyo, pare. Tulad sa tempura, pwede nyo rin paliguan ng butter pa yan. Para lang may extra lutong ba. Diba? Pag nakuha nyo na yung tamang browning na gusto nyo and feeling nyo, luto na siya sa loob, tulad yan, okay na yan. Kung di kayo masaya sa size niyan, pwede nyo naman liitan, pero kasi gusto ko medyo malalaki ng konti. Diba? So, lulutuin lang namin lahat yon tapos fries tayo. Okay, so, okay na nga yung mga nuggets natin. Nandun na ngayon, magka-fries tayo. Meron tayong mantika dito, nakitang-kita ang reflection. Pare. So, ito na yung fries natin na pinakuluan natin. Lulutuin muna natin siya sa mababang init lang. Hindi masyadong mainit. Para masimulan na yung pagpapalutong ba. Kung makikita nyo, ang apoy namin dito ay nakapatay. Pakita mo nga, Ian. Ayan, nakapatay lahat yan. Kita ba to? Ito gago. Yan. Nakapatay kasi kailangan muna mahina. Etong init ng mantika na to, galing sa init to ng pagpiprito ng nuggets. So, nakapatay yung apoy niya. Pag nilagay natin yung malamig na fries natin, bababa pa yung temperature niya kasi low frying lang muna tayo. Malamang nga hindi ko nabuksan to eh. So, eto na yung first frying niya, tapos na. Kung mapapansin nyo, wala pang kahit anong kulay. Goods yan. Yan mismo hinahanap natin. Gusto lang natin masimulan yung, yung pagpapalutong ba. Double frying to. Basically, 3 beses natin niluto tong fries. Pero yung pagpiprito, 2 beses. Mainit yung mantika dapat So pagka ganito na yung kulay, actually yung kulay depende sa inyo pero kailangan nyo pakinggan yung lutong pag inaano nyo sa spider. Ito parinig mo iyan Diba? Malutong siya. So goods na to. Yan. Kukunin natin siya, tataktakin natin yung mantika, pero hindi natin yung nire-rekta sa kahit anong may tissue.
Dito natin rekta yan para sa bowl. Uy. Kaya kailangan may konti pa siyang mantika para dumikit yung mga ilalagay natin. Tulad dito, lalagay natin ng konting asin. Ayan. Garlic powder. Tsaka paprika. Smoked paprika. Uy. Pwede nga yan, chicken powder ilagay nyo. Tapos totos nyo lang agad. Bango, naamoy mo? Maririnig kaya nila yung lutong, pare. Ano? Nakalimutan ko, may sauce pa pala tayo, pare. Yan, mabilis na tong sauce na to. Kuha kayo ng kahit anong ketchup na gusto nyo. Banana ketchup, tomato ketchup, pineapple ketchup, bahala kayo. Soy sauce, konting hot sauce na gusto nyo. Hot sauce of your choice, and my choice is Tabasco. Garlic powder, paminta. Yan. Pinakamahalaga sa lahat, pare, smoked paprika. Kasi barbecue sauce, ang ginagawa natin, hindi ko alam kung sinabi ko na yun. And gusto natin, may konting smoky flavor siya. May nabibiling ingredient na liquid smoke, pero minsan mahirap maghanap nun eh. Dito na lang tayo sa smoked paprika. Ayan, pakukuluin nyo lang yan, natutunawin yung asukal, tapos i-adjust nyo yung seasoning, and basically, that's it. Yan na yan, pare. Diba? Sabi sa'yo, mabilis pa sa'yo to eh. Nuggets. Shit. Tara, tigay mo na. Nuggets. Ninong Rai. Doon muna sa walang sauce. Doon muna sa walang sauce. Umuusok-usok pa. Karning-karne. It's very juicy. Pakita natin bakit sila naniniwalang juicy. Eh. Oh. Init. Ba't di ko ginawa yun? Yan. Uy, natulo pa. Fries. Check natin kung malutong pa. Meron siyang dainty na lutong. Okay naman siya. Okay naman talaga. Ito na makalimutan to. Uwi ka na. Uwi ka na. Di pa. Uwi ka na, uwi ka na.